Yun o. Aerox B2 disc brake conversion. Swing arm yung ginamit natin na pang NMAX. S-series na caliper. Then gold bolts. Gold bolts din dito sa pinagpalitan ng dating brake, drum brake. Tapos RCB na disc. Alright mga ka-rider Pinch Moto Brake Master. So, meron tayo ditong Aerox B2 na pula. Shoutout kay Sir, galing pa si Sir ng Balagtas. Dapat kahapon si Sir dito. So, hindi ko kagad si Sir na rep na yan. Sabi ko, punta lang siya dito maaga today. And ipapadisc brake nga ni Sir itong Aerox niya. So, i-start na ni Lodi pong baklasin. Tapos yung mga piyesa na gagamitin natin is yan mga Sir. So, swing arm. Then, ang NMAX na caliper sa rear. Pang harap na Aerox or NMAX pwede yan. Mas brake master left and right. Tapos RCB. So dating gawi, dating siste, baklas. Ito, tatabasin natin to. Natin yung tinakbo. So nasa 40k na rin pala yung tinakbo ng MC ni Sir. So balak ni Sir pakargahan to, kaya disc brake muna para mas makapit yung preno. Let's go! Let's go! Let's go! Kasi ba? Sino? Alright mga Sir, so start na natin itong sungatan, no? Yung pinaka-rear disc brake natin, no? Yung pinaka-mags. Kasi yung pinaka-pagsasalpakan natin ng pinaka-tornilyo, yung pinaka-bolt on dyan. Pero bago natin siyempre salpak yan is susukatan muna natin para sakto yung butas na gagawin natin dyan. So yung size nga pala ng butas nyan is 1/4 yan sa drill mga Sir. So yung pinaka bracket natin is imported yan, galing ito I think from China. So hard alloy din siya, pero light siya, hindi siya ganun kabigat. So sakto lang siya sa additional na weight sa mags. So yung design niyan is para talaga sa Aerox, naka-design yung bracket na yan, yung pinaka adapter na yan. So yun yung kagandahan yan mga Lodi, dahil hindi nakarekta yung disc doon sa pinaka mags. Yung iba kasi nakarekta, yung parang naka-floating siya. So ito may adapter. So yung kagandahan yan is nasa-segregate, or hindi kaagad napupunta yung pressure ng preno doon sa pinaka mags natin. So hindi kaagad na-stress yung mags natin. So 1 hour later. 1 hour of 50. We're on 50. Right mga Lodi, update lang tayo dito sa Aerox ni Sir. So all goods na yung likuran. Alright mga Sir, flip hawak ng flip. So update lang tayo dito sa Aerox ni Sir, no? Yun o. Aerox B2 disc brake conversion. Swing arm yung ginamit natin na pang NMAX. S-series na caliper. Then gold bolts. Gold bolts din dito sa pinagpalitan ng dating brake, drum brake. Tapos RCB na disc. Hose, RCB, tiplon. Sa harap. Yun. RCB left and right. Sa harap ba yan? Ano? Paano muna?
On. Okay. Alright. Lights. Left, right. Very good. Sige, start. Samplings. Lambutan shock ba sa harap? LXB2 preno ka, sir, alalayan mo na sa harap. Pagka nagbe-brake ka, pitik, tapos pitik din ng konti. Hindi direct pag magpe-preno ka, kunyari, alam mo na hihinto ka, mabilis ang takbo mo. Pitik lang. Pitik, brake, bitaw, brake, bitaw, bitaw. Tapos pagka doon mo lang siya sasagarin. Oh, yan, parang maugasan, dalat yung ugas. Yung hugas na dito, may car wash na kami malapit. Hindi na. Center. Center. May bariya kaya? Jay, lima yata. Sige, pwede yan, sige. Kaya na magtubig. Ano muna para mababad yung ano. Sige, ating pa rin namin yung mamaya. Para mababad yung ano, mababad yung mga dumi. Ano kaming karwas dito, punta kayo dito sa amin, may karwas kami. Pagkatapos gawin yung motor, diretso karwas. Yan. Sabon mo ngayon yan pong. Yan. Meron. Lang. Ay. Papalakas na nata po. Tubig. Ikot mo yung ano. Ganyan lang. Yan. Buhangin. Matanggal din yung mga ano.
Alright mga lodi, okay na yung MC ni Sir. Shoutout ulit tayo kay Sir. Ride safe sa pag-uwi. Naka-display kasi Sir. Wala na yung pangamba dun sa mahinang preno sa likod. Alright. So yung mga lodi, pag gusto nyo magpa-display sa atin, PM lang kayo sa page natin mga lodi. Aerox B2. Okay Sir, Obando no? XB2 from Obando Bulacan.